O, natanggal. Yun mga kaibigan, magandang hapon. Nagdilinis tayo ng mga crabs, alimango. Sa English daw, sabi ni Puging Buboy, crabs. Natuto na mag-English Puging Buboy. Ayan. Ayan yung ating mga tropa. Yun, mga tropang gutom. Dito na. Naglilinis. Yan. Ayan si Badyaw. Medyo tinutusok niya yung alimango para kailangan tusukin para pinapatay muna namin. Kasi pag niluto natin ng buhay yan, magtatanggalan yung mga dalamay niya sa kasipit. Kailangan buong buo. Buong buo siya pag naluto. Yan. Okay. Dungan sa kuya. Ayan. Punta tayo sa kusina. Ayan, kasama natin si Puging Buboy. Nag-aasikaso na sa kanyang mahiwagang kusina. Kusinang sira. Yan. So yun mga kaibigan. Nagtataka lang ako bakit nagtira si Puging Buboy ng dalawa. Dumadaya yata. Para saan to, boy? Hindi. May bibigyan lang talaga akong nanonood ng aming vlog sa taga Sorsogon. Ay, special daw yun. Wow. Special din yung bibigay ko sa kanya. Special daw ha. Mukhang nakatagpo na yata si Buboy mga kaibigan. Nagkakaibigan lang. Kaibigan lang pala. Pambira. Kala ko nakatagpo ka na, boy. Sabi niya, walang jowa, malay mo. Yun na. Malalaki pa pinili mo, boy ha. Mukhang special nga pagbibigyan mo ha. Special talaga. Ayan. Ready na yung ating apoy. Ayan na, nilalagay na ni Puging Buboy sa ating mahiwagang kawali. Kawaling ang laki. Sobrang laki ng kawali natin ha. Mukhang isang sakong alimango lulutuin ha. Pakuluan na natin. Bago natin lagyan ng gata. Sa'yo dyan na naghihintay. Hintayin mo lang. May dadalhin ako sa'yo. Sino yung boy? Boy, sino yung may pagdadalan mo, boy? Yung lang. Ay mga kaibigan, ready na yung ating alimango. Halika. Sprite ang ibutang ka. Yun, punta pa si Puging Buboy doon sa tindahan kasi yung isasabaw natin dito, Sprite, para mas masarap. Pinabili ko pa siya ng Sprite. Ayan. Lagay na ni Puging Buboy ang Sprite. Sprite ang ating sinasabaw para mas malasa. Malasang malasa yung mga limango. Para pag umuwi ka na dito sa akin, ako lahat. Pagluluto at ng seafoods. Lagay niyang gata. Mukhang masarap yan, Puging Buboy ay. Basta ako kumain. Sabi mo nung nakaraan hindi ka kakain. Ilaw pa yun, pero pagluto na, kain na. Lakas ng apoy. Sabi mo nung nakaraan hindi ka kakain. Tapos ikaw pa yung nahuli sa yung takip. Ilayaw. So yun, luto na. Okay. Mukhang masarap. Mukhang masarap yan, boy ay. Dahan-dahan lang, sayang. Sayang. Ano ba yan? Abulong niya magkaw. Sayang, baka mahulog. Sabaw. Kain na na. Kain tayo mga kaibigan. Wow, man. Kain natin to. So yun, mga kaibigan, tara, kain na tayo. Asan yung pinakamalaki dyan? Alin, ano mo pa mo? Kila siguro ba dyaw ah. Top. Top talaga. Okay. Matulong. Kaya ka dito. Bataw.
Bayat. Sabi ni Pegarong, kanina hindi daw siya kumakain ito. Kasi may ano siya, allergy. Hilaw pa yung boy. Sarap talaga. Sarap mga kaibigan, pagsariwa talaga ang limango. Sarap ng sabaw. Sayang yung sabaw natin. Kung yung pinatakot. Nagkisali pa yung manok sa taas. Butas-butas yung aming bubong. So! Hindi pa kami nakakabili ng pambubong. Na, pawid. Pati mo. Kasi Sabaw ba yan? wala pang kita yung tropang gutom. Ay yung bubong butas-butas. Sarap. Ang tataba. Sarap talaga pag ano, sariwa. Sarap daw. Diyos, ano ito? Dahil special ka. Sa itong malaki. Masipag na bata ito, si Badyaw. Pag yan, Bayaw. Parang sasakit naman noon ano nito, ano, Pegarong? Noo. Eh, sanayan lang yan. Sarap. May aligi oh. Sarap. Sarap. Boy, Sabaw, sayang ito. Dapat tayo niya ka pa. dapat bintang mo hindi mo. Bintang punta din mo sa luto. May nabak niyo? Sayang kahit ito. Ang laki nito, oh. Laki, oh. Ayaw ni Pegarong kasi ano, sobrang taba. Ako doon titira. Di tayo nakagawa ng sausawan. Tantaan din yung pagparabakan. Ayaw, pala mo. Sarap talaga. Shoutout nga pala sa ano Ihi at isa sa family dyan sa Punong from Africa. Wow. Nasa Africa daw siya, hindi niya sinabi ko nung pangalan niya. Yun, shoutout sa inyong lahat ng mga taga-Punong. Shoutout kay Randos Motovlog, Melchor Vlogger. Siyempre, Sam Backyards. Shoutout sa'yo. Sam, alimango para sa'yo. At shoutout din kay Puging Boboy sa kanyang channel na Kabadyaw Official Vlog. Si Puging Boboy. Sumasakit na aking noo. Taba? Right. Sarap talaga mga kaibigan. Si Puging Boboy, umayaw na. Bakit daw ibatok na? Sabi mo kanina, Pegarong, hindi ka kumakain ng alimango. May camera na lang, nagdadahilan pa. Titingnan nyo, oh. Para naman dinaanan ng bagyo. Oh. Si Badyaw yan. Si Badyo yun nakaubos niyan. Si Pegarong, oh, tuwang-tuwa. Oh, oh. Sabi niya, oh, nakita nyo, magkagat. Sabi niya, hindi siya, ano. Oh, ito, ginagamitan ng ano, kutsara. Ano, Imo, masarap? Yan. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang itong video. Salamat sa inyong mga panonood sa aming mga video ni Puging Boboy, tsaka si Badyaw, tsaka siyempre itong dalawang extra namin. Ayan, tara. So yun, bye-bye!